guys, dito tayo sa Sakuragitsu, Yokohama. Ang ganda ng view. So pasyal muna tayo dito bago tayo bumalik sa Tokyo. Kasi bukas balik na tayo sa Fukuoka. So enjoy muna natin yung time na to. Ikot-ikutin natin to. Ang ganda ng view dito sa Sakuragitsu. Yan o. So may cable car tapos may Ferris wheel doon. So pasyal tayo guys. Check out this vlog guys if you have not seen Yokohama Sakuragitsu. Let's go guys. So ang ganda tingnan, no? May cable car sa sa highway pa siya dumadaan. Ang ganda ng view, no? So dito yung exact na location kung saan sana ako magstay. Kung pinili ko yung magstay dito, magwork sa Yokohama. So ito yung pinili ko na guys, dito magstay na apartment. So ang ganda ng lugar kasi nito. Yan, pero kasi, mahal kasi dito. Yung apartment dito, nga times 2, times 3 sa apartment ko ngayon doon sa Fukuoka. Tapos libre kasi doon, kahit malayo, doon na lang pinili ko. Dito ang ganda talaga dito. Alam ko na itong maganda dito talaga sa Yokohama yan, no. So mahal kasi ito na area na to. Maganda sana. Ganda talaga dito na view. So yan, pasyalan na lang natin to. Kasi hindi ito yung pinili natin na tumira dito sa Japan, guys. So pumili tayo doon sa Fukuoka, Kitakyushu. So doon tayo kasi libre lahat ng company. So dito sa atin lahat yung bayad. Maganda nga yung lugar, mag-i-enjoy ka, kaso magastos naman. Wala kasing libre dito. Masyadong mahal kasi dito sa Yokohama. Malapit lang kasi ito sa station. So yan, maganda, may mga cable cars pa yan. Papunta doon talaga sa city. So mag-i-enjoy ka talaga dito kung mag-ikot-ikot ka. Ang ganda ng mga view. So yan, may carnival pa doon, no. Puntahan natin guys, kasi may time pa tayo eh. So maganda yung mga rides nila kasi open siya, walang entrance fee. So pwede ka lang pumasok yan, no? May mga lang siya. May mga daan lang siya kung saan ka gusto sumakay. So libre ka na ng entrance fee. So hindi katulad ng iba pag pupunta ka, may mga entrance fee dito, wala yan eh. Sumakay ganyan. Umulan kasi kaya siguro walang operation. Bago lang huminto yung ulan. So yan basa pa yung yung daan kasi umulan eh. Ngayon huminto na. Kaya ito, kasi wala pang mga tao. Itong mga rides nila halos walang tao pa. Mukhang magandang rides to. Kaso di natin makita kung anong itsura nito pag umandar to. Wala kasing tao eh. Yan, may mga ilaw naman, gumagana to. Kaso walang sumasakay. Yan, bilis na niya, no? Grabe, bilis na niya. Ayan, no? Yan. Bilis na niyan. Oh. Tumaas siya. Yan, no? Umakyat siya sa taas.
ang ganda nito. Sa Pilipinas, meron din mga ganito, kaso hindi naman ganito yung style. You know, ito enclosed talaga, sirado lahat. Ayan, sumigaw na. Gumanan pala siya, oh. Grabe, parang Ferris wheel na siya kanina. Hindi ganyan yun eh. Pambihira naman to. Pabaliktad pa rin to pala. Pagdating sa taas, bumaliktad yan, oh. So maganda din dito mamasyal sa Yokohama. Mostly kasi sa Tokyo lang tayo eh. Dito banda, mas maganda dito, tahimik. Marami din dito magaganda ng mga view. So mag-i-enjoy ka dito guys. Kung kayo pupunta ng Tokyo, try nyo din pumunta ng Yokohama. 1 hour lang to plus galing sa Tokyo. So mag-i-enjoy din kayo dito guys. Ganda ng mga view dito. Try natin puntahan yung Chinatown kung bukas pa. Bukas pa yata. So this is the Red Bricks Yokohama guys. So this is my first time here. Kaso gabi na, hindi natin makita yung view. Ang ganda, yun may ship dumaan, Ang ganda guys, yan So yun may dumaan na ship, yan Restaurant yata yan na na kainan yan na ship yan. Ito yung Red Bricks dito sa Yokohama. Kaso madilim na siya. Maganda to siya pag umaga. Dito halos yung mga event ginaganap. Kaya pala ang lapad nito. Ang ganda ng mga view. Kaso malayo pa yung Chinatown, nandoon pa So yan, nag-enjoy lang tayo dito. Ito yung view. So ang ganda naman dito. Lakad-lakad muna tayo dito, tapos pag makarating tayo doon sa Chinatown, bili tayo ng pagkain. Ano to? Parang to cruise ship pala to Cruise ship pala yan nakadock. Cruise ship yan. So port area pala dito. Cruise ship yan ang ganda. Cruise ship yan. So we're here guys at Chinatown, Yokohama. Yan So lahat dito, ang daming pagkain, puro Chinese food dito guys. Mag-i-enjoy ka talaga, puro Chinese restaurant to dito lahat. So saan tayo kakain dito? Try natin bumili ng mga pagkain dito guys. Sarap niya butamang yung siupaw. May chicken sila. So hanap tayo saan tayo kakain dito. Ang daming restaurant. So ang ganda ng aso.
Saya, dito kaya tayo. Sarap nito. So dito tayo kakain guys. Yung pagkain daw dito 2,400 yen. Tapos 6 na dishes yung pipiliin mo. Pwede ka mag-order ulit. Pero bawal yung may dalawang klaseng pagkain ka pa na natira. Dapat ubusin kasi may bayad. So 2,400 yen, ano yan, 930 pesos din siya. Parang ito Yukan style. Pero dito stricto lang. Kasi yung unang order dapat 6 lang na klase na pagkain. Tapos ubusin talaga kasi may bayad pag may natira. So, yung mahal din, no? 930 pesos din. Pero libre naman to. Bayad naman to ng company. So, kain tayo kahit anong gusto natin. Ito yung mga pagkain nila. Oh. So, yan, oh, ang dami pang natira guys. Dapat ubusin natin ito ngayon. Laking problema natin ito. So, hanggang dito na lang guys. Hindi na natin kaya. Ubus naman yung iba. Oh. So, hanggang dyan lang tayo. Busog na tayo. So, busog na tayo. Yung binayaran natin yan, no? 3,080 yen. So, mga 1,200 pesos. Grabe ang mahal. Grabe. Pero charge natin to sa company. So maglakad-lakad tayo guys kasi busog tayo pambihira. So ang dami dito, puro lahat yata to restaurant pala dito. Chinatown sa Yokohama. Yan. Cute. 2,000 yen. Dito na tayo guys sa Tokyo. So pabalik na tayo sa hotel. So medyo malayo din yung pinuntahan natin. So at busog pa rin tayo. Pambihira, napasubok tayo ng pagkain na yun. Sabi kasi nung waitress na mag-order ka ng 6 na putahe, 2,400 yen. So nag-order tayo kagad. Yung style pala noon, dapat mag-order ka isa o dalawa muna. Tapos mamaya na naman. So binigla natin, in-order natin lahat. Kaya ang dami. Pasubok tuloy tayo guys. So 9 o'clock na dito sa Japan. So pauwi na tayo sa Tokyo. So dito na tayo guys sa hotel natin. Yung popular na hotel sa Japan. Appa Hotel. Yan o. So dyan tayo nakastay for 7 days guys. So yung hotel na to, yung room natin dyan is 5,400 pesos or 14,000 yen. So yan yung hotel natin. Dito tayo nakastay for 7 days. Appa Ginza Shintomichi Ikimekita. Pasok na tayo guys. So itong Appa Hotel guys, kahit saan ka magpunta sa Japan, meron talagang Appa Hotel na makikita mo. Ang dami talaga nitong brands na to. Itong hotel na to, napaka-popular niya. So yung room natin maliit lang. Maliit lang dito yung mga room pag Appa Hotel. Ano nga lang, malinis siya. Tapos minsan ang mahal din ng price. So ito yung room natin guys. Yan oh, maliit lang yung mga room dito sa Appa na hotel na to. So okay naman siya, malinis naman siya. Ayan lang. Toilet. Ayan, may bed ka lang. May TV siya, malaki yung screen. Tapos yan, may table. So dito tayo nakastay for 1 week na. So bukas balik na tayo sa Fukuoka guys. So relaxing na tayo. Patagal din yung travel natin mula Yokohama pabalik dito sa Tokyo. So thank you guys for watching. Balik na tayo sa Fukuoka tomorrow. So subscribe, like, and share for those first time who watch this channel. Bye guys!